ron. Atong sa mana buhatin ang tamong vlog. Kay buhat ron man bakaw namin sa mong baboy. Alam ko trabaho sa. Samahan niyo kami. Hintay mo na mong karwason ron. Isa po. Tae ni Boss Dungwe. Tae na. Baboy na to ba? Nami karwas. Sikliyang mo ta. Saksak na mo. We. Dungwe. Dungwe. Yan. Ready to karwas na. Isaksak na mo kay kurente man. Taro nga we. Boss Dungwe. Bilib kong Boss Dungwe kay bukan kayo, matungan di sa sugo. Makuha. Oh, kawasan mo lang. Doon ka, bukong mo. Diyan. Bukong mo. Kanala, ito mo kung paano gawin kung magkarwas. Karwas ng tayo ng baboy. Ayan, mahirap tayo mag-Tagalog kasi tag-Bisaya tayo. Ayan, Boss Dungwe, biduhan mo ang naong ni Boss Dungwe. Ayan, kita nyo, parang artista, kalupalike. Babali. Boy Tapang. Paano, ano ang sinasabi ni Boy Tapang? Nasa may gina-istorya ni Boy Tapang sa intro niya? Bisaya? Ano to? Wasak bro. Ito naman ano. Boss Dungwe, hindi pa natatanggal ng tayo ng baboy. Ano sa English? Alagang? Ano? Alagang pig? Genius talaga, Boss Dungwe. Boss Dungwe. Karon. Awas na ito guys. Mura. Yang baboy na yan, burus na yan, buntis na yan. Kasi Boss Dungwe. Yan. Boss Dungwe, papugi naman dyan. Hayop ka talaga! Hindi. Ang ganda mo na lalaki! Basta mga animal, kami nagkakarwas dito sa ating pig. Buskinli. Bus. Nagkakarwas. Boss Dungwe. Nakakarwas kami ng tayo dito. Yan. Oh no! Dako kayo nga burako o. Rag na og baki. Napita eh. Yan pig na dako kay totoy o. Muna among pig. Yan ang tayo. Nawawala na. Yan, nawawala na dito. Kita sa aking isang na pig. Oh, my idol, Boss Dungwe. My idol. Tagalog. Na, ito ang hatakanan sa tae. Ito ang hatakanan sa tubul. Maraw ang inuman o sa kakainan. Ha? Nito eh. Dako, stop mga animal, dara mong baboy o, naibukol sa tukod. Kubalos ng dakuha na ha. Murag bukot. Murag napakan o lampilig. Kaya ng tubig. Butang yan, kinanumuin ng siya. Yan, naiigos
siya sa container o galon. Ang sasakit niya. Masasakit talaga masasakit. Boy tapang nga bantay na kung kanon ron. Boy tapang. Okay kayo. O tarang ila. Dito ko ako. Si Busay. Dito na si Busay. O Busay. Na Busay og na Busay na. Na. Tawain na. Na. Oh, humana kami. Oh, nagbabaw